nagtipon-tipon at nagbukod-bukod ang pamilya dos. Amin tayo dos. Ay kabuti na yung programa at bawang lahat. Happy birthday muna kay Insan. Nakalimutan ko si Ima. Insan Ima. Anong sekreto bakit bumabata? Dapat bumabata ka, bakit bumabata? Ano ba ang order ng ano natin? Order ng program. Siguro lahat ay dapat masaya, walang malungkot, dahil sabi ko nga kanina, nagkita-kita ang mga pamilya doon. Ano bang ibig sabihin ng dos? Yung mga hindi nakakaintindi ng dos. Ha? Sabay-sabay, ano yung dos? Ha? Hindi ko marinig. Ano yung dos? Ano yung sabihin? Pamilya Antonio Marayag. Si Antonio Marayag, buwan ang asawa ko. Ang kuhan tabay, primero na asawa ka. Kanya nang kumarabilan na kumatwa. Yung primero na asawa, si pamilyang sa unang asawa, nagkaroon ng dalawang anak, si Don Juanito Marayag. Bakit doon? Don Juanito kasi naging municipal kagawad sa Labrador. Tapos si Nanay Nini. Sa pangalawang asawa, ito na yung pinakamarami. Bisa natin kay Mama Siano, nanay ko, si Nanay Uling, Perfecto, Mama Pipe, si Mama Titoy, si Pulito Marayag, si Nana Ane, Juliana din ang pangalan itong nakalisto eh. Juliana Marayag din. Si Mama Rogelio, ang nag-iisa, natitira, nabuhay at malakas pa, binanarinig. Palakpakan natin, binanarinig. Siya na lang natitirang kuha natin, nanay natin. Siya na lang ang kuha natin. Survival. Ano sa sunod? Introduction lang. Sana hindi ito ang huli. Kaya pa natin gawin taon-taon. Anong palagay nyo? Yearly? Annual? Kaya pa natin gawin? Sige. Simula ngayon, simula bukas, umpisa natin mag-ipon-ipon kahit 5 piso para sa susunod na taon, mas maganda. Dapat kikigyan natin ito dahil siyempre unang-una pa lang eh, kaya parang hindi masyado organisado. Umpisa na natin sa introduction ng bawat pamilya. Unahin ko kay Don Juanito Marayag, Senior. Ini-representa din para ma-introduce yung mga nandito ng angkan. May ko nun, Sergeant, Staff Sergeant Eric Malco. Mag-prayer muna tayo. Si Evelyn Velasquez, Bakal. Pwede po tayo po ito ngayong lahat. Hallelujah. Praise God. Habang banal na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ni Jesus, kami po, Ama, ay nagpapasalamat sa umagang ito sa buhay na aming tinanggap at sa kalakasan Panginoon. Sa araw na ito, O Diyos, na kami ay malakas at walang naramdaman, Father God. Lord, ang bawat masanggalo ngayon
na magsiselebrate, Father God, ng family reunion. Ang dalangin po namin, Ama, kayo po, O Diyos, ang patuloy na kumilos at manguna sa buhay ng bawat isa. Father God, dalangin po namin, Ama, na hindi lang ito ang simula, Panginoon, o katapusan ng family reunion ng Marayang family. Bagkus man, Father God, Lord, magkakaroon pa ng panibagong reunion, Father God, sa mga susunod na henerasyon. Amin po itinataas, Ama, ang pamilyang ito, O Diyos, sa iyong pagpagalang kamay. Patuloy niyo pong pagpalain ang nag-organize at organizer, Lord God, ang lahat ng kamay na ginamit niyo, Panginoon, O Diyos, para matupad, Panginoon, ang family reunion namin. Salamat, Lord God, sa gagawin niyo po sa araw na ito. Pagpalain niyo po ang bawat puso, Panginoon, O God, na narito ngayong umaga, Panginoon. Pagpalain niyo rin po, Father God, ang pagkain na aming pagsasalo-saluhan. Dalangin po namin, Ama, ng bawat tatanggap na ipapapala sa umagang ito, Lord God, ay mapalakas ang aming pisikal na pangkatawan upang patuloy kami, Ama, hallelujah, natatanggap, Panginoon, at magpupuri sa inyo sa bawat umaga. Lord God, pagpalain niyo ng Panginoon Diyos ang mga kamay, Lord God, na ginamit niyo, Panginoon, at gagamitin niyo, Father God, for the whole day, Lord God. Hallelujah, na siyang magkatrabaho, Panginoon God, upang maganap at magtagumpay, magkaroon ng katagumpayan, Panginoon God, ang aming reunion. Lord, salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong biyaya, Lord God. Tunay na po, O Diyos, na ito ang araw na inyong ginawa, Panginoon, upang ma-acknowledge namin kayo ang aming Diyos na buhay, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Aming po itinataas sa inyo, Panginoon Diyos, ang katagumpayan, kaayusan, Lord God, ng buhay ng bawat isang narito ngayon. Ama, sa inyo po lahat ang papuri, Panginoon, at pasasalamat sa pangalan ng Jesus we pray. Amen. Please be seated for national anthem. Okay, let us all say Amen. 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 So, muli po, salamat. Kasi wala dyan ang mga talos na Pangasinan. Meron ang mga hindi nakakaintindi ng Pangasinan. Pakitaas po ang kamay sa mga hindi nakakaintindi ng Pangasinan. Okay, so, para po sa for the good of all, Tagalog na lang po ang gagamitin natin para wala pong may benta, no? So, for the next part of the program, this will be the presentation of the different families. So, umpisahan po natin. Pag binanggit po yung pamilya nyo, isigaw nyo po yung ninuno nyo. So, kilala nyo yung lola nyo. Example, practice muna. Pag binanggit ko yung kulay, halimbawa, pula, ano pang isisigaw nyo? Anong isisigaw nyo, mga pula? Asan ang mga pula? Punta po kayo sa isang lamesa para hindi po watak-watak. Sige. Sample. Umpisa natin sa mga ube. Anong isisigaw nyo? Shano, susing. Susing na lang. Okay. So, another practice. Pakinggan natin ang mga ube. Parang kulang ata yung pinaalmusal natin. Yung hotdog at saka yung isda. Ulitin po natin, buo-buo dapat. Let us listen with the Ubi family. Okay, very good. Palakpakan natin ang Shalom Susing family. Susunod naman ang mga Blue family. Sorry. Ilan ba yung naka-blue? Dalawang family. Sige. Dalawang family. Sige. Yung isang naka-blue muna. Navy blue family. Ala, hindi nyo kilala yung mga ninuno nyo.
Amen daw, amen. Okay. Another sample. Navy blue, navy blue. Okay. Pakinggan natin ang mga navy blue family. Amen, Encho. Yung isang blue, light blue. Royal blue. Okay. Ang mga royal blue naman. Amen, Perio. Mahina. Parang ano siguro, ito lang muna. Susunod, ang mga black family. Rohel, dire. Singa sa mo, so kulang daw ng practice. Ang white family. White. Sino yung mga nakaputi? Okay. Pepe, Adeline. Okay. How about the red family? Uling. Ay, open, uling. Unahin natin yung maraya, siyempre. Meron pa ba ako hindi nabanggit? Okay. Technicolor family. Nikison. Meron pa ba? Sorry. Ano yung kulay nila, Mama Aling? Olive green family. Marie. Okay. Sigaw natin sige. Meron pa ba? Ano kulay nila, Ate Andy? Pusha. Parang wala akong nakikita ang pusha. Asan ang mga pusha family? Table 4, ano na doon? Okay, contest po ito. Contest po ito, kaya lakasan nyo yung pagsigaw ng lola at lola. Okay, ako ang magbibigay ng prize. Ulitin natin. Final na po ito, may nag-prepare ba kayo naman yung yen? May nag-prepare ng yen? Wala. Sige, yun na lang. Sigaw na lang. Okay ba yun sa inyo? Siguro, sila Kuya Bador, join na lang kayo sila Eric. Kuya Bador? So, ating ibang yun. Aling, kantila, di ba? Aling. Sige. Are you ready? Ready na ba? Okay. Sama-sama kayo para malakas. Sige, hindi na po ito practice. Presentation na po ito. Are you ready? Pag binanggit mo yung kulay, isigaw yung inyong lolo at lola. We start the ball rolling. Ang mga fuchsia. Sino po mag-judge? Sinong judges natin? Yung walang kakampi ang mag-judge. Wala daw. Okay. Ulitin natin ang mga fuchsia. Sige. Panakasan ito. Ang mga olive green. Ang mga olive green. Ulit rin ba kayo? Sige. Another, pag pinanggit niyo po, tumayo muna kayo, Sige. Ulitin natin. Ang mga fuchsia family. Tumayo po kayo. Kayo. Ayan. Isigaw. Ang mga fuchsia family. Okay, salamat. Next. Ang mga olive green. Tayo. Okay. Yung judges. Secret yung judges natin. Ang mga sky blue family. Royal blue family. Okay. Ang mga red family.
perang labanan dito ha. Next, Nahalata. ang mga White family. Pepe Adelaide. Okay. And then we have the White. Tapos na, no? Pakinggan naman natin ang mga Obe family. Mas pinanalo pa na sila. Ano ah? Okay. May dalawa pa, di ba? Dalawa na lang. Navy Blue family. Okay, nakasama na. Nakasama na. Mustard family. Okay. Palakpakan natin ang bawat isa. So, to formally, para ipakilala po natin. Natulog po sila. Ay, sorry. Pasensya na kayo Ang Black family. Isa pa. Ang Black family. Okay. Mau nga ba makasumpot sa isa? Mga kapisabi ka na ang kapay bisig na. So, muli po, nagpapasalamat po kami, syempre, sa organizer ng ating family reunion. Kung wala pong nakaalala nito, wala po tayong lahat dito. No? So, salamat kay Lord at pinag-ipon-ipon tayo ngayong araw. December 10, ang araw ng kamatayan ni Lola Amy. No? So, sa mga dito, millennials, hindi nyo na po kilala ang mga ninuno siguro ninyo. Siguro po, bahala na po ang mga nakakatanda na ipakalala ang ating mga ninuno. So, at syempre, sa araw na ito, special din, dahil patayin natin ang ating celebrant. Walang ka kundi si Emma. Yeah. So, we sing happy birthday, of course, to our celebrant. Everybody, let us sing happy birthday, go. Happy birthday. Happy birthday to you. Mabilis! Okay, so syempre pag may birthday, hindi mawawala ang blowing the candle. Please come Ayun, forward. wish. Paparinig ba yung wish or hindi na ba? Okay na yung take, Rio. Please come forward. Come forward. Message mo na bago yung blowing ng candle. Thank you sa lahat. Speechless ka, ganyan talaga ang tao. At syempre, belated happy birthday din po kay Karin ang ating low. Ano yun? Sabi nyo, letter M, mabisbisco. Ano yung sabi mo kanina, Eris? Magagana. Ano eh? Matataraki. Matitibay. Diba? So, patayin natin si Karin. Living legend. Sabay ang blowing yan. Sige. 1, 2, 3, blow! Wala pa! Okay. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday ulit. Happy birthday to you. Okay.
Okay. One. Pag sinabi ko hanggang 3 lang, ate naman, i-blow mo na. Ilan ba yan? Dalawa? Okay. 1, 2, 3, blow! Ayan. So, once again, palakpakan natin si Papa. Okay, so, ngayon, pabalikan natin ang presentation by family. Tatawag po ako ng isa, tapos kayo na po bahalang magpakilala. Siyempre, kayo po yung mas nakakakilala ng bawat membro. Kasi baka mamaya may makalimutan, nakakahiya naman, no? So, umpisahan natin sa host family. Sinong representative ninyo, Cathy? Si Kuya Mike. Saan si Kuya Mike? Wala. Si Cathy na lang. Doy. Sige, si Doy. Andiyan na ba si Doy? Wala din ata. Ikaw na lang, Ate Cathy. Cathy. Ipakilala mo lang. Cathy. Halika na. So, bahala na po kayo paano nyo ipapakilala ninyo yung pamilya. Okay, so Kami ang Reming family. Ano po? Yun, sinawalan nyo. Ayun po. Maalagin nyo pa. Please come forward para ma-recognize. Pag tinawag, lapit. Talurang kami niya. Hindi, yung iba. Tatlo kami magkakapatid. Si Mike, Doy, Para ma-recognize, makita. Mike, Doy, asan ka ako na Doy? Ayun, Mike, Doy. Mike, Doy. Tapos, nandito po yung anak ni Kuya Mike. Rona, tayo na. Please come forward. Nico, nandito rin ang anak ng kuya ko, si Nicole, tsaka nang makita niyo mamaya si Nicole, kay Stephanie. Si John George, nasa na? Ano ka dito? Lahat na. Tapos pakilala isa-isa. Tapos, ako. Dinugtay ko lang mo. Tapos ako, si Cathy. Si Cathy nyo. Yung mga pamangkin ko dyan, kita Cathy nyo. Ayan ko yung si Mr. Coffee. Ang kanyo, Benito. Hindi na kayo dito, sa harapan. Tapos, ang panganay ko, si Carl. Carl. Si Beth. Beth, asan ka? Beth. Si Kendall. Si Kane. Tapos si Kissy. Tapos si Kay. Yan pa, pamilya ng Rimini. Yan po. Position mo na kayo. Picture kayo. By family. So sila po ang pamilya Cachero. Ang nanay si Tia Rene. Tatlong magkakapatid si Cathy, Mike, and George. O, bigyan niyo puan. Sino yung wala pa dyan? Nasaan si Kuya Mike? Dito, doon ang picture taking. Asan na si Mike? Uncle Benito! Wala nga eh. Uncle! Kailan kaya si Dito? Nasaan si Tito Michael? Wala pa. Mamaya na lang ulit. Ay, ulit. Ay, harap ko ba yun? Ayan na, 1, 2, 3. Sa bawah. Smile.
Say hi sa vlog. Vlog, live to. Okay, ang susunod po na magpapakilala ay ang pamilya ni Mama Aning. Mama Aning. Forward agad. Sino po ang magpapakilala sa pamilya ni Mama Aning? Okay. So, inanyayahan po namin ang lahat ng kapamilya ni Mama Aning na mag-move forward para po ma-recognize. Okay, so ang magpapakilala po ay si Malcolm, anak ni Ate Eden. Wala rin kasi dito. Wala rin linggay nante. Okay, so Malcolm, palakpakan po natin si Malcolm. Galing pa po sila ng tayo. Okay. Sa matagalong kulay kin, ang pakabat, ang palo nani, wala biglang tawag. Antayo natin. Tawag ng tumbulin. Maraming na mahal kong mga kapamilya, maraming salamat sa pagkakataon nagkakakilala natin tayo ngayong araw na to. Anyway, ako po yung unang apo ng pamilya Aning. Pakilala ko na yung sarili ko. In case na makita nyo man ako, approach nyo lang ako. Anywhere, anytime, approach nyo lang ako. Basta sabihin nyo, pamilya niya eh. Understood na yun, may password na tayo. O di kayo, dos, okay na yun. Kahit saan ka mapagpat, alam mo na ikaw ay kapamilya. Sa marayag lang. Naintindihan nyo ba yung sinasabi ko? Tulad ko, Uncle Billy, kahit saan kayo magkita, nakatalikod man, nakasikig, naka-side view man, kahit kakilala ko. So samantalahin nyo yung pagkakataon na makilala ang bawat pamilya sa atin. Kasi hindi natin alam saan man tayo paparoon, baka may kamag-anak tayo. Isang bagay, may kasabihan nga tayo, ang nagmamahalan ng budang pamilya ay minamahal ng Diyos. Kung naniniwala tayo sa akin, kung walang pagbuno. Ang nagmamahalan at nagbubuklod na pamilya ay minamahal ng Diyos. Kahit man saan kayo magpatpad, eh yung kapito mo, pag narinig mo ang kapito mo, parang feeling mo, kaibigan mo na kagad kahit ngayon o that time lang kayo magkita. Di ba? Sumas mo sa kadugo mo, kapamilya mo. Di ba? Tulad ni Uncle, nagkataon na pumunta ako sa Krami, naglalakad ako. Uncle ko yun, nakaside ko, si Uncle Edwin. Coincidence, isang pagkakataon yun, na may nayos ako sa Krami. Uncle Edwin, nakasalubong ko sa daan, iyakap ko siya. That time, inuwi niya ako sa bahay niya. Binata pa ako noon. Okay, para sa pamilya namin, sa pamilya ni Tatay Aning, lahat ng anak po niya ay halos wala rito. Wala talaga. Hindi halos, wala pala. Alam niyo kung bakit? Kasi yung approach natin sa kanila, ang approach ko sa nila, inimbitahan ko sila, ako in charge sa pag-invite sa kanila. Ang sabi nila, hindi na sila nakakarinig. May na sila, pandilig, libre siya sa pandilig. Si mama ko na lang, medyo busy pa sa bahay. At susunod ako anak sa kanila. Well, anyway, ako po'y galing pa sa, actually, naka-duty ako ngayon, hindi ko na yung mic. Naka-duty ngayon, lumiban lang ako para makilala ko kayong lahat. Para binigay ko yung oras kagabi sa ngayon para makilala. Taos puso ko kayong makilala at taos puso ko kayong makita at makita nyo rin ako. Ngayon, nakita nyo na ako, alam nyo na kung anong mukha ko. Anytime, sabi ko, anytime, anywhere. Tulad ko rin, anytime, anywhere na nakita ko yung mga auntie ko, kahit saan. Hindi ko pwedeng, hindi magmano, hindi approach. Kasi kapamilya nga tayo. Kasama ko ang aking papa, si Papa Ray. Si Papa Ray, bisita ko rito, inuwi ni mother ko. Kaya taga rito na rin siya. Tulad ko rin, inuwi rin ako. Inuwi rin ako sa Balungaw. Ako'y nakapakasawa sa Balungaw. Pag mapagpag kayo ng Balungaw, malapit lang sa boundary ng Umingan sa Balungaw. Sa Lyon, Balungaw. Doon ako magpatayo ng bahay kasama ng ating pinakamamahal na misis.
Si Papa Ray. Papa Ray. Segundo, Imyon. Yung mga nakakakilala kay Papa, kaitan ko, kakilala ka si Uncle Ajo, Mrs. ko, Janice. Saka yung dalawa ko, nagwagawa po ang anak. Dalawang lalaki dyan, di ka rito anak. Saka yung pamangkin ko, anak ni Lisa. Sir, forward sir. Doon po, para dyan po. Okay, ito na lang yung kuwan. At saka yung kapamilya natin sa ini Lolo Aneng, paparating na sila, huwag kayong mag-alala, darating sila. Okay, maraming salamat. Thank you po sa lahat ng dumalo, sa lahat ng nagbigay ng oras ngayon. Maraming sa ating lahat at mabuhay po tayo. May kasabihan tayo, life is beautiful. Good morning everyone. Gitna po. Gitna. Usod. Dura kay day sa gitna po blay. Andiyan. 1, 2, 3, smile po. Hi. Isa pa po. 1. Okay. Palapakan po natin sila. Salamat. Dito mga lola. Maraming lola. Nagkakabukingan tuloy. Okay. So, ang susunod po na magpapakilala ay ang pamilya po ni Nana Emil, si Ate Lina. Okay. So, maraming salamat ate dahil maski na meron kayo pinagdaanan, no? Nagawa pa rin po ninyo ng paraan upang makatalo sa ating reunion. So maraming salamat. Palakpakan po natin si Ate Lina. Sana yung mga kapapilya pa po natin, matawagan po natin sila na sana makadalo within this day. Ararate ka kanayan, tiniluwag ka na, yung kalapat, yung nagsikulanda, please text them kung sabihin ko yun. Dadaka sumilala po arawin lugar. So, kumon, sana mabigyan ng panahon ang araw na ito para sila po ay makatalo. Okay, Ate Lina? Magandang umaga po sa atin lahat. Tagalog na lang po. Ako po yung isa sa anak ko, pinakapanganay na anak, si Imen. Nana Imen yung tawag nila. So, 13 kami nakakapatid, pero 3 na lang po kami buhay. So, ito po yung mga ate namin sa kuya na nawala. Caridad, Natividad, Chopilo, Josefina, Remedios, Carmelita, dalagang po namatay ko si Pedro, Romeo, Marcelina, Antonio, Gloria. Yun po yung buhay sa amin si Ate Gloria. Ako po si Rosalina at saka si Salvador. Andyan po si Salvador. Please forward. At talagang pinili ko po, nilibig lang po ng anak ko noong Thursday. Namatay po siya noong November 27. Nilibig po namin dito sa Tatla, kaya nung pumunta sila Kapit Sanhaw, sila Ate Jody. Dala nila yung rescue. Nakisabay na ako para makita ko po kayo lahat. Ang mga maralag ko, alam ko lahat ng maralag at kapag-anak. Hindi, nasasalubong ko po kayo minsan, pero hindi ko kayo kilala. Kaya ngayon makakilala na po tayo. At saan po tayo makita, maralag kami po tayo. Maraming salamat. Ang kami dito lang po ay si Bato at yung mga anak ng mga pamangkin, anak ng Isidra. Si John Brita, John Mark Rapa, at si Cristiano Brita. Asan
Sabado. Mamaya po, pupuntahan ko po kayo kasi taga-Pasay po ako sa Manila, sa sa barangay po namin, isa po akong barangay Kagawad. Kaya anytime po na si San Romy, madalas po sa bahay yan. Kung namatay yung anak ko, doon si San Romy, matayan. Madalas po yan sa bahay. Please Ang come Salvador. Saka yung anak niya, si John, si John na Jessica. Si Gloria kasi si Ate Gloria, malayo, Bicol, kaya sakit niya yung asawa ko, hindi na ako. Ito po yung aking kapatid na bunso, si Pador. Ako po yung bunsong babae. Dalawa po kami andin dito, kaya po nangalan. At saka yung mga po, pakilala ko yung Pador. Kasi ang pantawang na bida pa ko, anyari, mamaya. Anak ko namin din sa hindi, yan lang, papami. Protecting po muna. Patalastas. Sabi ng anak ko, kaya para nautos, dahil yung ulo natin, yung dalawang asawa, hindi niya alam kung anong bot. Sabi ko, kung ganun talaga ako, masuklibo yung ulo natin. Hindi niya alam kung anong bot. Thank you. Ito pa po. Hi. Face mask na lang ninyo. Kaya sila eh. Pagkakala yung face mask, para ano? Walang COVID. Oo. Ayan, yan. Isa pa, isa pa. Nakita natin yung mga kagwapuhan nila. Okay. So, palakpakan po muli natin sila. Ang pamilya ni Nana Imin. So, yung una, Mama Aning, and then Mama Nana Imin. Sila po yung anak ni Lolo, anak ni Lolo sa unang asawa. Dalawa lang po ang anak ni Lolo sa unang asawa. Mama Aning and Nana Imin. Okay? Ngayon, sino po ang susunod na magpapakilala? Ang pamilya? Shanong. Shannon. Si Mama Shannon. Okay, nandito si San Benny. All the way from Zamboanga. Nasa kapasinan si Kadri namin, Kados. May hindi na kakilala yan kita. At saka naman ako. Anyway, aga-tuloy ko oras. Ang umuran na. Thanks God. Aga-tuloy. Una sa lahat, ang lolo natin, katulad ng sabi nila, dalawang asawa. Sa pangalawang asawa, si Lolo, tatay, yung pangalan. Nagkaroon siya ng, 11 kami ng magkakapit. Pero, Lolo. Ipapakilala ko yung pinagagawa ko nandito sa Pidiling. Pidiling, dito siya. Yung pangalan namin, hindi nakarating dahil medyo mahina yata yung pangatawan. Anak na yung dito. Kuya Waxi, yung pangalan namin. Tapos si Kuya Judith, yung pangalawa. Kaya? Tapos si Ate Pe, yung pangatlo namin, yung anak niya.
Yung sumunod dyan si Kuya John, ang vendor namin. Aso hindi rin nakarating. Yung sunod, si Kuya Pacho. Punta ka na. Tapos si Ate Mili. Ate Mili. Kasama yung pamilya niya. Kasi naman yung magandang berpisilip ng natal. Si Ate Ma. Si Lydia. Si Lydia. Ate Rita. Mga anak mo. Tapos si Brother Julio. Yan. Para na yung souvenir. Ako yung pinakabunso sa kapatid. Ayan, picture-taking muna. Lahat sa nakasama, ano? Isama po lahat yung kapamilya. Di ba kayo ba yung nasa mga? Dito na kayo muna. Dito po muna, Trey. Payo mo yung Lara. Dito. Isa pa. 1, 2. Ako rin po dito. Dito po ang tingin. Okay po, picture 1, 2, 3. Isa po po. 1, 2, 3. Okay. Maraming salamat sa inyo. No? Sana, gaya nga lang sabi ko, sana yung mga pinsan pa natin na hindi pa nakakarating, pakitext na lang po para makapunta po sila at magkita-kita po tayo. Okay? Ngayon, ang susunod po ang nagpapakilala ay ang pamilya ni Mama Pepe. Okay, so Insan Rocky, thank you. Si kayo magpakabal. Uncle Regan. Asam ko siya ikaw kayo ay dati sa ito sa kanakan ko. Si Rocky Marayag, anak ng Titi Marayag. Pakabang kuray nagaging. Sa tumulong ko si Robert Marayag ay magkasabi. Ay, gara. Tumadwa si Marlene Marayag. Tatanungan niya kasi ito. Napunig niya. Sa kumakbo si Rocky Marayag. Sa kumabag si Nerna Marayag. Sa kumalima si Rapi Marayag. Sa kumanong si Rapi Marayag. Sa kumapito si Randy Marayag, si may hermano kaya natila. Sa kumawalo si Maylin Marayag. Magkakasabi mo, wala mo. Sa kumawalo si Perfecto Junior. Mga pujamat, wala doon. Sa kumasyam si Papia Marayag. Tumugya. Si
Tumasang Pro, si Romy Marayan. Sa executive music yan, Marity Marayan. Kami so, Mas Marayan. Salamat. Picture. Please come forward. Okay. So, picture taking. Guwapo yan po ah. Uurungan mo no? Saan ka nag-aaral? Diyan ka ba? Pagpakita ninyo kami, mag-bless lang kayo ha? Mag-bless lang kayo sa amin kasi alam ko nakikita ninyo kami eh. Magpakilala kayo pag makita ninyo kami. Huwag kayong mahiya. Run. Dito rin po. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3 talaga yan. Okay, so maraming salamat mga pinsan. Ang susunod po na magpapakilala ay ang pamilya ni Mama Titoy. Mama Titoy. Agad-agad ka rin sa Brit o sa Elsa? Ate Anna, Ate Mang. At si Mang, huwag kang kayo na raya. Sige yun ang pagkaba. Opo. Yung bunso ang magpapakilala sa Ate Mang. Ayan. Anak ni Mama Tito. Masad sekretary namin, mga kapinsan, siya. Siya si Lima, Kumasing, Natang, Pero Maraya Marayag lang, tangang kasawa. Sabay mo may mic isa. Doon sila sa Pantapolo sa isla. Kasi siya kila karami ano niya gagawa para sa beach. Sa ibang dalamat, Edwin. Sama na ko. Kaya pa doon natin ko ya, Sakay, si DJ. Tanggularan ko to. Si Paul, si JP. Tapos si Madam Pilsa. Kaya ba do'y kasi ganito, si Reme Perez. Si Eric ang nakasabi, wala yung representative to, si Julpet. Kaya nila pumunta dyan. Punta na sa harap. Tawagin na isa-isa. Pumunta na sa harap. Wala man na nakatira sa Nakpo, pero sa Tusuran dyan. Si Jit Lama, kasama na ito. Kaya pakilala ko na yung ito, kaya makinig ko. Man, anak ko yan na. Ang lalo na yung maganag boss kaya Diamond. Siya tayo mo rin saan. Siya tayo mo kuno. Jay! Yes, Edwin. Edwin, Siksa. Edwin, wala picture sa si Isa, sa ay. Ako ng pinilala ay, duwara. Kaya lang yung kaya ay sasabihin, alam mo naman siya. Kaya dito. Say hi! Ito yung bagong Tapan yung mata. Sunod na engineer daw. Ikaw, Carl, ano? Kung nandito lang sana si Dito Girl, siya lang mag-ano sa atin. Kaya lang wala eh. Si Camila Pat may representative ng tatay Titoy. Ang Abdulamay Arong. Sure.
Dito po ang tingin. Sama po. Dito naman po. One, three, smile po. Ayan, isa pa po. 1, 2, 3, smile. Salamat. Salamat. Okay, sila po ang pamilya ni Mama Tito. Congratulations po sa engineer na anak ni Insan Elsa. Ano yung pangalan niya? Carl Tereng. Carl Terence. Congratulations. Asan na si engineer? Ayan. Ay, Pakita sino ka. yan, Timo? Pakita ka muli para Jay! ma-memorize natin yung mukha mo. Asan si engineer? Ayan. Ha? Ayan. Kamukha niya si mama niya. Okay, message from our engineer. Yung pangalan. Ano yung pangalan mo na? Kim po. Ay, Kim. Okay. Message, Kim. Anong engineer? Anong engineer? Civil. Civil. Okay. So, kakapasa ko lang po na itong last November ng CELES, Civil Engineering Licensure Examination. So, yung mga gustong mag-pursue ng Civil Engineering, siguro mabibigay ko lang tip, mag-solve, practice ng practice. Kasi yun lang naman yung sa amin ng mga professor namin ng college. So, thank you po sa inyo sa pag-greet sa akin. And, hello po everyone, kasi ngayon ko lang din kayo nakita and nakilala. Thank you po. Congratulations, Kim. Ayan, meron na po tayong tip. So, sa mga gustong maging engineer din dyan, magpaturo lang po tayo kay Kim. No? Sunod po na magpapakilala ay ang pamilya ni Mama Ana Ali. Okay. Andito si San Anjo. Alam niyo, masaya-masaya po ako dahil nagkaroon po tayo ng pagkakataon na magkita-kita dito. Sana ulitin po yung mga nandyan pa kung sa mga kabahayan nila, sana makarating po sila. Okay? Okay, San Anjo. Good morning. Magandang tanghali po sa lahat. Ay, sige sa magkakasi kayong sublay niya. Ulit ko na rin po yung pagkakataon ngayon. No? Gusto ko pong pasalamatan ng bawat isa na narito. Hindi po mabubuo ang reunion na ito kung wala po ang tulong ng bawat isa sa atin. Maraming salamat po, God bless. Ganito po yung kwento no, kung bakit po tayo nagkaroon ng reunion. Kasi nung nakaraang Mayo po, nagkaroon po ng reunion sa Magsaysay. Ito rin po yung nag-organize nun sa site po ng father ko. Pagkatapos, pumunta kami kay Chariming. Sabi ko kay Chariming, bakit kayo pumunta ito? Sabi ni Chariming, tinanong kami. Sabi ko kasi may reunion. Ang tanong sa akin ni Chariming, tayo kailan naman magkakaroon? Habang buhay pa ako, sabi ni Chariming. Sabi ko, huwag na natin patagalin pa. Kaya tinawag namin yung mga site ng mga Rosario, sabi ko, para pag-usapan na yung reunion. So ginamit namin yung social media para ma-reach out ang bawat isa. Kaya nabuo po itong reunion na to. Sa mga sumuporta po sa akin, yung mga makukulit na mga pinsan ko na sumuporta doon sa social media, salamat sa inyo. Yan, Kilati Al, salamat. Yung San Benny, salamat. Catherine, yung ating secretary, salamat. Salamat sa inyong lahat. Yun, ipapakilala ko po yung family tree ng Ani Quezon family. Unang-una si Romito Jose, si Kuya Bulit. Bulit po kasi sabi nga nila, ako po yung gumawa ng mga palayaw natin doon sa sa Messenger, sa Facebook. Kasi tulad ko, nakalagay, Quezon Velasquez. Pero ako po si Ajong, ako po yung Junior ni Quezon. Yan. So, si Kuya Bulit, Rolito Jose Velasquez, wala na po siya. So, ang pangalan po niya ay Rolito Jose, kung may Jose, meron po kaming Maria, si Maria Tibena, yung pangalan namin. Ate Beng, tayo ka sa harapan. Susunod po si Ate Bilen, si Ate Babaw, ang pinakamataba sa amin. Yan, kung may pinakamataba sa amin, mayroon rin pinakapayat. Mamaya, tatawagin ko si Ate Gloria. Yan, at kayong mga pamangkin ko, pinatawagan ko si Rona, si Everson,
si Ate Glo, si Bayaw Roger, si Miko, si Junar. Saan kayo isa? Wala na. Kabilang. Wala. Tara. Salamat. Kami po yung mga anak po ni Quezon Ani. Salamat po sa inyong lahat. So sila po ang mga anak ni Pia Ani. Ani at si Mama Kiso. Jonar, dito ang tingin. 1, 2, Naalala ko si Mama Kiso ng mga bata kami. Alam niyo ba yung nung panahon na usap yung anong tawag nito? Adalap tayo dyan at agtagis adalap ng Gawaray Balsa. Doon kami sinakay. Ilipat po kami dyan sa bahay ng Turingan family. Okay? So siya para may kakaibang mitsaman, ugugaw kami. Alam, laro niyo mo sa dalog. Okay? So, sino po ang susunod na magpapakilala? Ang pamilya ni Mama Rodel. Okay. Si Pa, sa magpakabat. Okay. Si Kapinsan, Isao, Marisa, thank you for coming. Ha? Nalapot, Laguna. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapisan ko. Ako po si Marisa, anak ni Ruel. Kung tawagin, kilala siya sa tawag na Abudeng. Kasi kung Ruel ko, hindi sila kilala. Kaya ang tawag sa kanya po ay Abudeng. Magarat ako po yung representative nito kasi wala ang ate ko at saka ang kuya ko. Pero sa ating marino, parating po siya. Siguro po nasa daan pa po siya. Kami po ang nandito ngayon. Ako po yung parang ako po yung panganay. Ako po si Marisa. Tapos, Marisa Isaw. Tapos, wala na si Kuya ko at Marcelo Andong Silon. Pero nandito po yung asawa niya. Siya po ang representative niya, si Marky. Tapos, yung isa ko po kapatid na nandito rin, si Maribel. Pero ang tawag sa kanya ay Ibel. Ayun. Parating, bilisan mo. Nandito lang po si Ate Marilo. Pumatay lang po siya. Salamat naman po nakarating siya kahit pa paano. At saka yung isang kapatid ko pa po, si Myla. At yung bunso namin, wala po siya, pero may representative. Yung dalawa po niyang anak, si Jan Allen, saka si Joanna. Si Myla naman, ang kasama niya yung dalawa din niyang anak. Si Julian at saka si Janelle. Tapos si Maribel, ang kasama po niya yung isa po niyang anak na si Eliza May. Kami po ang nandito na mga anak ni Roel Abudeng. Nandito rin po ang Ate Marilo at ang asawa niya si Kuya Ronin. Tapos yung anak po niya na si Sheila at saka si Jeremy. Saka yung manugan niya. Si Dinia po. Saka yung apo namin na anak na Mer. Dumating po sila. Salamat po at nakarating po sila. Galing talaga. Napakagaling. Pero yung isa namin kapatid, wala po siya niya nakarating. Si John, yun si Rogelio, yung junior namin, wala po siya. Kaya pasensya po kung hindi po siya nakarating kasi po wala po siya dito ngayon. Kaya kami malang po lahat ang nandito. Salamat po. Okay, arrange. Si Karina po dito. May picture taking namin. So sila po ang pamilya ni Mama Rodel Abudeng at Nana Birel. Okay? Si Nana Birel katagtagira, Yamayapis, kung malala na sila. Okay na? Sino pa po? Payalin mo lang ko. Si Camila. Karadikati rin. Saan pala? Okay. So, tinatawagan ko po ang pamilya
So, pangaran lang ng sama, Buloy, Kuya Fred, Buloy. So siguro nangununod ang pinaramay ng sama, nawa, nanugugaw tili. Ng sama, nung lakad ka dampat, namambakasyon kami dyan, si Mama. Si Mama Titoy, sige, man, ang tuloy yung pagkada sila ni, ang anak kami adik kami, kasi ang pinatay manani, awa, sa kaya Mama Titoy na saman, sige, challenge, numakani kayo, isang potyo. So, si kami mo, at ang anak kami katli, pinaglimira ramay, patuloy, isang sumpot, okay? Oo. So, isa sa ginanang sama, nung kami palang doon, pinarang palang doon, nuwadya kami, awa. Mangkiw kami, alas 2 manaka kami na. You see? Alas 2 na palbangon kay pamibae. Sina ini, manaka kami. Mangkiw kami, pigaran talanditan. Ilang bundok yung aming inaangyan. Pagdating namin sa bundok, walang kahoy. Sinulog na. No? So nasubukan namin lahat yan, yung mga bata kami. So Kuya Fred, kailan dyan? Ang panadakil na istorya ko. Magandang umaga ulit sa mga ang pamilya Uling at Uting. Unahin ko si Ate Julie. Siyan ng itong anak. Ate Julie. Si Ate Julie na sabi. Istanbul. Si Ate Julie ay nabiyaan ng 8. Si Domingo Noel, si Renante, Roderick, Michael, Ambo, Carlo, si Rio at saka si Marvin. Ay, si Marvin pala. Ba't wala, hindi ko nakikita si Marvin? Kuya. Pero dito yung mga pamilya niya. Tawagin tayo yung mga natawag, saka yung mga apo, hindi ko na pamilya. Yung mga anak natin doon. Anak at apo. At apo. Manuga. Pwede na kayong apo. Tapos, ako yung pangalawa, pero pinakabata. Si Noel, nasaan si Noel? Kaya lang po yung isa-isa pa po na sa hospital ngayon, misis po sa kayo. Mama niya, silang nagbabantay. Nagkasakit. Bago magkaroon ng pamilya. Kaya nandito, yung dalawa, ayun sa Tukumanan, si Nathaniel. Si Nathaniel hindi marunong manligaw. Siya nililigawan. Siya na nililigawan. Tapos yung junior ko, itong junior ko si Freda. Saka yung bunso, si Julia. Ang wala rito si Hilary. Sunod si Roland. Mr. Rosario, si Roland may 2 anak. Sa unang asa, sa isa. Mayroon isa doon sa isa. Ang bumubuka ng isa doon sa isa. Medyo joke lang nga ba? Kaya lang wala yung mga pamilya na rito nasa Bohol. Si Aurelia. Ilan? Nagkaroon ng guwapong asawa. Nataga-Nebesia. Si Sergeant Freddy Rigbala. Retired. Saka isang anak. Si Eric Bala. Si Freddy, nasaan na si Manuel?
Kiyenting mo. Hindi nakapula. Diyan ka naman dito. Derek. O, si Derek. Sana si Derek. Tapos si Maria Luisa. Madam Marilo. Mister niya si Dante. Mister Malong. Nagtipid si Maria Luisa. Dalawa lang yung binuho. Wala pa sila. Hanggang ba Dante? Aslim. Si Dante. Mister Malong. Si Arby na sumagigaw. Si Jay wala. Maria sila ito tumamang. Mr. Ramis sila ito tumamang. Mga matitipid, tatlo lang. Si Mr. Tumamang naka-assign sa Pangasinan Principal. Principal 5. Principal 2. Principal 10. Sa Pangasinan siya, Principal. Panganay si Ren, isang pharmacist. Tapos si John. Nasa Manila si John, ano? Tapos si ano ba? Si Roxanne, nag-aaral sa Baguio. Si John sa Manila. Last but not the least, si Rufo Rosario John. Ito medyo marami-rami ang amo. Si Third. Si Mrs. Rosario Danday. Ano ba yung binabanggit? Ay. Hindi na tayo. Ito po yung pamilya Ping at Uling. Marami pang tulay. Okay, maraming salamat sa palakpakan ninyo. Kaya nga sinabi ko, ulitin natin ito ulit. Masaya pala talaga. Okay na. Hindi, bakit si Rosalyn? Si George. Wala kaming anak. Hindi. Walang anak. Si Rosalyn may dalawang anak. Kupres. Ampun lang ako eh. Pare. Isa pa po. 1, 2, 3. Tapos na lang ang production ng Dear Family, ano? Okay, ano lang susunod na part ng program na rin? Anong theme natin? Welcome to the family. Welcome to the family. Kayo na. Meron ba? PowerPoint. Sumbok. Nene ba usa kong bae? Ayun, sa gitna. Yari ka sa rainbow. Oh. Okay, so nakilala po natin ang pamilya, ang mga kapamilya natin, kapuso. So sana kung makita natin ang bawat isa at
Kung hindi natin namukhaan at namukhaan ninyo kami, ano lang, magpakilala lang. Oo, ganyan lang daw. Meaning, ABS-CBN Channel 2, Anyani. Okay? So yan yung ating trademark, yan yung ating pamalan, Anyani. Yung pagkatala Anyani, kabatalay ama, kansina. Okay? Marami na mga mag-anak sa Uyong, sa Tubuan. Nandyan ang mga maraya. Okay? So kaya ang susunod po ay kakanta ho tayo ng entrance song natin, yung Welcome to the Family. I guess very familiar po ito. Sabayan na lang ho natin dito sa video. Okay. Siguro pwede, tayo lahat. Tumayo po tayo. And then mamaya, magkakaroon po tayo ng games. May representative, bawat pamilya para makapag-mingle. No? I-group tayo siguro. Awa. Count off. Tapiano by table, wala representative, bawat pamilya. Awa, nani. Okay. So, Family, we're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. May we always be to you one a family always there to be strong and to lean your love as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other. May we each new day make the world so may the Spirit melts our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more than each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melts our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on.
siguro minsan pa. And then, pwede tayong umikot, shake hands, or embrace, no? Para mas magkakilala pa tayo. So, minsan pa po tayong makanta. Habang tayo kumakanta, pwede po tayong umikot. Huwag po tayong mahiya. Ikot-ikot. Ikot-ikot, embrace, shake hands. Ano? 8. Okay. 8. Tayo po tayo lahat. Siguro yung upuan, paki-move muna, paki-insert muna sa table para spacious po. At makaikot tayo, ano? Karga yung yan, silong. I-move na o loob. Tapi ano maka-move tayo? Shake hands, embrace, and then siguro sabihin yung pangalan. No. Maganda kung mayroon tayong name tag para within the day. Meron na? Nakagawa na ng pangalan? Ay, may pen ako. Pin na lang. Bibili. Magpabili kayo mamaya. Ay, may pen pala dyan. Okay. So, play. We're glad that you have come to share your life. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more in each new day. May words of love be on our lips in everything we say. YouTube channel to! Naka-upload sa YouTube channel, pa-subscribe! Say hi ka! Artista ka na ngayong araw! Mga taga Isabela! Upload natin sa YouTube! That you have come to share your life with us. Thank you, as we grow in love. May we always be together. What God would have us be, a family. O, Bangkal! Always there to be strong. Ay, ikaw, dali! Sa YouTube channel ni Kuya! Oh. May we learn to love each other more in each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May that spirit melt our hearts and teach us we might be a family. To the family
birthday, Auntie! Hello, Ate Janice! Pa-subscribe po sa YouTube channel! YouTube channel, pa-subscribe ha! Sige, shout out din san! Shout out sa mga hindi nakarating! Shout out! Oh! Kapit na kayo. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Sabi mo yung pangalan. Mr. House Husband. Mga... Hoy, say hi kayo sa YouTube channel ni Kuya. Pa-subscribe po, Mr. House Band. Thank you. Marami nagpapatag nung inikot ko. Oy, inan mo sa GC. Oh, siya na ito. Nakita papanood nga daw nila. Sumayo ko mag-isa, Julia, para makilala ka. Shout out ka ito. Memes dito. Pwede ba i-save yan? I-download nyo rin sa account. I-ano ko naman sa'yo, itatag kita. Balutin mo ako ng liwanag ng iyong pagmamahal. Bante, masama paramdam. Ayun, dalawa. Pag kasama nante, mag-aalaga lang ako. Kapatungan. Hindi maklala. Enough na. George. Kaya naman na, George. Thank you, Kel. Malupit yung ating taga-chap-chap. Isang sarhento, isang principal. Kailangan eh. Kailangan to, George. Tawag ng tungkulin. Matinding pangangailangan ito. 4, 9, 8. Okay. Kel. So, may kakanta muna bago magbigay ng message si Kuya Domingo. Tiyan, monitor kayo message. Yung December 6 po, birthday ni Kuya Nakuha mo yung ano kanina sa kanya. Tawa-tawa. Hindi ko napansin. Lolo at Lola. So, habang sila nabibuang ay sana paulit kung reunion natin dito. Video na. So, John, Ang ingay niya kanina doon sa likod. special number mula sa anak ni Kuya Pagol. John, ano na dyan? Okay, so, upo muna tayo at tayo entertain ni John ng kanyang mga Hindi, konti yung action mo, Tom. at Ringing windows memories again. And just when I thought time has set me free, the thought of you keeps doubting me, holding you. I believe I never agree to each
So there's no sense pretending my heart is not amazing. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come rushing through, and I just can't go on without you. On my own, I'm trying to make the best of me alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come rushing through, and I just Bye! Shout out sa tagagawa namin ng playlist natin. Premier Rapadas. All right, congratulations. Okay, maraming salamat, John, sa iyong napakagandang boses. Ngayon, pakinggan naman po natin ang message ni Tia Remay. Sila po yung pangalawa sa bunso, no, na anak ni ina at si ama. Message niya, any message? Makinig po muna tayo sa message ni Tia Remay. Gaya na sabi ko kanina, sana ipagdasal natin na umabot pa po ang kanilang buhay. No? Para meron tayong babalik-balikan sa lote na ito. So siguro habang nandito kayo, no, naalala na ninyo yung mga bata pa tayo. Mansusosina, manggawaray duluman, biwabali tayo, awa, ganap tayo alta. Luwala yung paraw, bantayan pa tayo sa ina. Okay. So, message po from Tia Remay. Palakpakan po natin sila. Upuin nyo na lang sila. Kahit kami, nakapos na kami. Lakas mo. Lakas mo. Magkilaya ba? Isang salamat at tawanan tayo. Nangunin tayo. Naman, kung luminin bilang ako. Pero kung ilang taon na ang kapiansa ko ng bagay sa kayo nabon. Salamat. Dapat ko dyan at hayang ko kasi. Wala ako na lang dito yan. Pagkamahal na lang ang Okay, tears of joy. So, salamat siya. Salamat at mensahe mo. Ano na po ang susunod? Isa pang game habang magkakaroon muna tayo ng isang game habang nagre-ready ng pagkain. Makakain na po tayo. Ready na? Mga pila. O mga pili mga isa. Okay. Sa kayo game. Bring me na ako. Bring me 1.5 Kaya po. alam, baka may huwag nga, parang delikado, unless sa dimang tayo ay. Tawala man may sasayakan, di ba?
video okay darap. Na nila, di man tayo magdalaw darap. So, ano gusto nyo? Yung pinakasimple. Yung makukuha nyo na lang dyan sa bag ninyo, ano? Kung sino yung pinakauna na magbibigay, isa lang. Ha? Isa lang. Okay. Bring me. Bring me. Lipstick. Rosalie. Rosario, kanya Rosalie, wow, congratulations, Sinsan. Salamat. Mahalaga premyo. Palakpakan po natin Sinsan dyan. Sinsan na puyuputan. Imo na. Sayang. Sige, yun lang ba? Sige lang ba? Ang picture tayo. Yan. Pampasensyaan nyo na balang may price tayo, ha? Yan. Indian ko na naman. One, two, three. Okay, pakitas yung rosary. Para sure na nanalo. Okay, dahil po may rosary kayo, kakain kami ng rosaryo Dahil kayo. may rosary, nanalo sila ng mamaya malalaman natin kung ano yung kanilang price. So, nakalagyan na dyan ang pinikila. Pare-pareho tayo bagong labat sa Ken. Papasensya nyo labaran, ha? Okay, bagong labat. So, nang dumaan to, pare-pareho yung kargaton. Okay, thank you. Abay, most numbered. Pigarama nyo naman. Supay sa karakdalan. Maliban sa Rosario family. Wow, Campo family. Ano price na? Ayan ay. Supay walang sobre. Sobre. Okay, sa Luyoy Lollipop natin. Balag o andukoy? Pampasensya nyo Laraya ay kinaya. Premyo tayo. So si Panalo, most number, biggest number. Ocampo family. Si Pay Bangala, may isang kapanguluan. Pay Panguluan. Ay, Maraya. Si Mama Sharon. Ocampo, sorry. Mama Sharon. Si Pay Panguluan. Si Pay Panguluan. Si Kara. Panguluan, sige. Ha? Ate Nelly. Kwacho din. Sina... Kuya, apa yung pangulan nyo ka dyan? Okay, ako ulit nila dyan. Price yun. Ayan. Kwacho din. Okay, wala na yung games natin. Meron pa tayong ilang prizes to. Sa paniwalay itong prize. Wala na yung limara. Mampagalaw tayo natin. And then, diba, nung meeting tayo, meron tayong mag-sponsor tayo ng tigisa prize nawa. Naada yung Yoshibara na mag-sponsor ng mampagalaw. Yoshibara ng mampagalaw, sa ito malitan na premyo. Okay? So, mga tini puno, let us all stand. Tumayo po muna tayo. Bawal hands. Sa ngalan ng Bata, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito. Binigyan niyo po kami ng pagkakataon na magkatutong-tipo ng mga magpipinsan. Nagkakilala po kami sa araw na ito. Sana ay maging malakas ang bawat isa at magkaroon po kami ng iba pang panahon upang kami magkasama-sama. And we ask you also, Lord, to bless the food which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. So, siguro, may paglawan,
Manlinya Tina, Kapiana, Maliwan, Siksina. Anyway, marami po yung food natin. Sige. Kayo pala yung pagkain na ikuha na kayo doon. Tayo bangga. Pag gusto ko ng kape, sabihin lang magpainit tayo ng tubig. At ipagdasal natin na sana hindi pa muna dumating yung ulan. Kasi